Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, alaya na naman siya! Oh! Ayun na naman na mukhang hindi maipinta. Oh, sige na, wag ka na ngang malungkot dyan, B. Traffic lang yan, malayo yan sa bituka. Paano tayo magkakapis niyan kung sisininga mo, yung you will, ay, ayoko na maging simangot. Sisimangutan, ayon, nakuha ko rin. Kaya ikaw, wag ka na rin sumimangot dyan. Bukod sa nakakabulol sabihin, nakakainit ang ulo yan, be. Alam mo ba? Since oo nga, alam mo naman na traffic na ngayon dahil nga meron tayong rally na nagaganap dyan sa may Quirino Grandstand sa mga taga-INC. Huwag ka na masyadong mainit ang ulo dyan, B. Sabi ko nga sa'yo, malayo naman sa bituka yan. Simulan mo, alam mo kung saan mo sisimulan ang kapayapaan, ha? Kung gusto mo rin lang naman ng peace, sino ba naman ang ayaw ng peace sa mundong ito, ha? Di ba nga, sabi nga kapag minsan sa mga sumasali sa Miss Universe, tatanungin, sabi, what is your advocacy? I want world peace. World peace, world peace. Simulan mo sa sarili mo kasi. Ano ba magkakaroon ng peace? Simple lang naman yan. I-let go mo na yung mga toxic sa buhay mo, be. Toxic, yung mga negative energy, ganon. Alam mo kung iisipin mo, madali lang naman maging positive, eh. Magpabuntis ka, ganon. Hindi ganon. Positive thinking. Kunwari ngayon, iniisip mo, paano kaya ako makakasingit dun sa driver na yun? Sa tingin mo ba, pag sumingit ka, may dagdag points ka ba sa langit niya? Wag na, iinit lang ang ulo mo. Yun yung mga oras na kailangan mo ng mahabang pasensya. Kung ako sa'yo, habang nakikinig ka sa akin, magmerienda ka na lang. Diba? Kung ngayong Monday, sisingit ka nga ng kalsada, tapos mamaya, mainit rin pala yung ulo ng driver na nasa harap mo. O diyan ang mangyayari, mag-aaway pa kayo. Asa ng peace doon, be? Walang peace doon. Simulan mo na lang sa pag-iisip ng positive things na nangyari sa'yo ngayong araw. Kunyari, kaninang umaga, pagkagising mo, pinakain ka ng asawa mo, pinakain ka ng breakfast ka naman. O kaya kung hindi ka pinakain, ayan, ang bango-bango mo. Tingnan mo, hapon na pero amoy baby ka pa rin. Na diba? Di mo naman kailangan maging lagi mainit ang ulo. Minsan nga kailangan naman sarili lang yung may kapayapaan eh. Kasi kung wala ka namang kapayapaan sa sarili mo, kahit ano pang rally ang gawin mo dyan, B, wala! Kaya naman, sabi nga ni DJ Maratoni, say no to negative thoughts. Start the peace within yourself. Ganon! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Huwag na masyadong maging maiinitin ang ulo ngayon today, kuya. Monday na Monday, let's spread happiness and positivity. Ganon! So habang nakikinig ka muna, relax. Ganon talaga nag-iiba ang boses. Here's another song from Rachel Alejandro entitled Paalam Na. Metro's #1